guys! We're back! Ngayon ulit ay makakasama niyo ako sa aking pag-breakfast. Kung ang nakaraang breakfast natin ay pandesal with Reno, so ngayon, magre-rice naman tayo. Why do we say so? Is it because nakakita tayo ng hotdog sa ating rep? And also together with the hash brown na natira nung last time na mukbang trip tayo with my sisters and cousins. And then, syempre, ngayong morning gusto ko makasama ulit kayo sa isang makabuluhang vlog. And then today's vlog is all about dinner. I'm sorry, it's not a dinner, it's a breakfast. So syempre kakain tayo ng breakfast. This is a full breakfast. And then this breakfast prepared my sister. So syempre napakabait ng aking sister kasi nga pinag-prepare tayo. Actually, itong rice na is nakahalma pa, kung mapapansin nyo. Actually, nadurog ko na siya. So this is our 1/4 rice. Sinulong ko talaga niya for the good presentation. Kung makikita nyo. Yan. So naka-presentation na ganyan. We are having a coffee. Yes, a coffee, hot coffee. And of course, ang ating pamalakas ang baso na hindi mawawala pagka tayo kumakain. Ang aking favorite na baso. Yes, so I think we start na. And then syempre, habang kumakain tayo, konting chika tayo all about. Bakit ba tayo nag-start mag-vlog? It's all about what? Well, I think, as, sabihin na natin, social media person ako. And, I post something about na kung saan gusto kong makilala. And, syempre, gusto natin maikalat kung ano ba ginagawa natin sa sitwasyon. Pero syempre, at the same time of vlogs, it will be a big help na kung saan nakakatulong na. So, why I start vlogging? Sorry guys. So, why I start vlogging? Is it because na-inspire ako sa mga vloggers? Yes, I'm so happy to ko ngayon nanonood ako ng vlog. Gawin na kung saan yung mga content nila is aliw. At kung saan yung mga content nila is sabihin natin yung napapanahon or trending na nangyayari talaga dito sa bansa natin. At the same time, it will show what? Happiness. Yes. So ngayon subo na tayo guys. It's a hot dog. So today is Sunday. Wala tayong pasok. Kung gagawin natin, nasa bahay lang tayo. Walang gagawin sa bahay. Hindi nasa kwarto lang. Hindi tayo aalis ng bahay. Kasi nga, may sulit pa tayo. Nakakaloka yung mga aso, no? Oh my God! Kain na lang tayo. Bakit ko exercise na nito? Freedom nilang tumahuli. So tayo, ang freedom natin ay kumain. Kumain hanggang sa mabusog. Ganun ba yun? Coffee naman tayo. So yun na nga, why I start vlogging? Is it because na-inspire ako na kung saan gusto ko din maka-inspire pa ng ibang tao. At the same time, some of my vlogs or some of my videos na kung saan nag-comment na sila, sabi nila, ang dami ko daw kumakain, ang takaw ko daw. And then, natutuwa daw sa ginagawa ko. At the same time, meron nag-chat, as in chat talaga sa akin na ang sabi, Mom, sa tuwing pinapanood ko yung mga vlogs mo, I'm so happy na kung saan talaga nakakapag-share ka ng happiness. So, sa factor na yun is napakalaking impact na sa akin. I'm so flattered and honored na kung saan
sa mga videos ko pala, nakakapagpasaya ka ng mga tao. Diba? So, I'm so grateful about that. And at the same time, diba? Sabihin na natin, nagiging masaya sila, nagiging busog pa ang mata. At the same time, nagkakaroon pa sila ng ibang kaalaman how to talk or how to appreciate small things in our world. So ngayon, I think I want to try again the hash brown na kung saan isang linggong nang nasa rep. Hindi, charot lang. Actually, kabibili lang ito kasi mahilig tayo sa hash brown. So, na-miss ko na kasi din umorder ng hash brown sa saan tawag dito? KFC. Hindi pala maganda ito namin ng hash brown. Ganun na. So, balik tayo sa hotdog. Hotdog. Comment down below sa mga nagbe-breakfast ng hotdog yan. Actually guys, may egg din dapat tayo kasi extent na wala ng tinda yung binila namin ng tindahan. So, malayo na ang tindahan na susunod na bibila. Kaya na kami bibila. Kaya, hotdog lang. Ito ko din. So, of course, salamat ulit sa nagprepare nito sa China. Alam ko. Actually guys, this is a fried rice na kung saan, sabi niya, natutusan ko siya. Oh my God, umulan! Naglalaba ang mami ko. So yun guys. Sa mga gusto mag-request na kung saan, kung ano ba yung mga iba-vlog natin sa susunod na episode ng ating channel, kindly comment down below yung mga gustong mag-suggest kung ano bang gusto nyo ipagawa sa akin, and then I'll try. Actually, I'll try kasi hindi ko pa naman alam kung anong mga suggestion yun, pero gagawin natin, diba? So para sa mga subscribers ko na gusto talagang ipagawa sa akin, gagawin natin para maging happy kayo, diba? At the same time, sa lahat pa na hindi pa nakakapag-subscribe sa akin, kindly subscribe my channel, Miss DDC Kia. And sabi ko nga sa mga nakaraang vlogs natin, pagka nagkaroon tayo ng 1K subscribers, magpapamigay po tayo ng giveaway. And those giveaways is a surprise para po ma-excite ang lahat ng mga subscribers natin. I think magpapamigay ako ng 10 pieces of giveaway na kung saan sa lahat ng mga magko-comment down below and then magsa-subscribe, doon tayo kukuha. Doon tayo bubili. Okay. So, breakfast tayo guys. Kain tayo. Kamain ko na guys. Kasi hindi pala siya masarap pag kunyari sasabihin sa kanin. Pero try natin sa ketchup kung masarap siya. Hindi masarap. Plain lang dapat. So ngayon, tatawagin ko ng mga kapatid ko kasi gusto na din na mag-breakfast. So, mag-share kami of course. Hindi ko man ito kakainin lahat. Kaya ako lumalaki na ganda. Hindi ako nag-share. Oh my God. Tara na, main kayo. Kasama ko mga sister ko. Kumain kayo siya. So medyo nahihiya daw sila kasi morning, hindi pa daw sila naghihilamos kaya hindi sila titingin sa camera. At the same time, bit-bit ni Trina yung anak niya. Pero kaya niyang sumilip. O, diba? O. Eat. Kain dyan. Kain dyan. Medyo umuga. Napakadami ng panahon. So guys, kung napapansin nyo, hindi na ako nagsasalita kasi tuloy-tuloy na talaga yung pagkain ko. Ang baga,
Wait lang. Butin mo na ito. Basta, Diba sabi nga ng teacher natin, pag kunyari kumakain tayo, don't talk if your mouth is full. Tama ba yun? So, natutunan ko yun. So, ngayon kumakain tayo, nag-chika ako, parang very wrong. Pero syempre, para sa mga nanonood nating mga subscribers, gagawin natin, kahit ang sabihin na natin very wrong ang ginagawa, don't talk if your mouth is full. Syempre, how to share happiness and talks sa ating mga subscribers. Kumabalik nga tayo. Actually, si Miss Kitty ay taga-Pandibulacan. So, sa mga taga-Pandibulacan yun, kindly subscribe. Nagugulat ako. Kindly subscribe my channel. Yes, sa mga friendship natin dyan. At marami din nagtatanong kung ano daw yung mga intro tagline ko. Start to call mga kasisi. Hindi ko man pwedeng sabihin ng mga ka-teacher kasi hindi naman teacher ang mga nanonood ng vlog ko. At the same time, hindi naman pwedeng mga kabeki kasi hindi lang naman lahat kabeki ang nanonood. So, ang term kasi ng sisi, it's all about term lahat na pwede mong itawag sa lalaki. Kasi minsan nawagan ako kasi si. Ganon. So, yun lang. Diba? Actually, malapit na kaubos. Siyempre, one right lang ako, no? Hindi ako dahil nun. Punong-puno yung isang ganun. At the same time, ketchup. Actually guys, mahilig ako sa ketchup. And then, one of my vlogs na gagawin natin na kahit anong uri mo ulam ni ketchup. So, nakikitsara ako nung sinabi ko, hindi ako mahilig mag-dip ng sauce. Kasi ng time nun, wala talaga kaming ketchup. Kasi sinabi ko hindi ako mahilig mo pa. Pero yung totoo talaga. Teams Didi ay mahilig sa ketchup. Kahit anong emote ng ulam, nilalagyan natin ng ketchup. For example, pansit canton na may ketchup. For example, sinatry ko din yung pansit na may ketchup. Those I love so much. Nakasama ko ba? Pero sabi sa simot natin ang sarang magagamit namin ko. Ketchup. Ano yung noodles? Pwede ako. Sabaw na. Mula. Balik ko ka. Brown. Actually guys, talagang person ko lang talagang bumili sa Alphamart na meron palang hash brown din yun. Mixed vegetable, mga ganun. So doon ko ito nabili. Kain! Kain na! Yan. Hash brown. Okay. Okay, I'm down. Pero siyempre, ubusin muna natin yung coffee natin. And also the water. Mamamalagin lang sa ito yung kape ko kasi malamig na. Siyempre, water is important sa iyo ng coffee. Kailangan maka-8 glass of water sa isang araw. Tama. Comment daw below mga gumagawa ng 8 glass of water and more than 8.
Pahinga muna tayo kasi. Kasi masyado na pag sinusunod-sunod na yun, kain mo na ng coffee. Tapos water. I'm good na. Ulitin ko guys ha, comment down below sa mga gustong mag-suggest kung anong papagawa niya sa akin, ha? Iyon, so ito na nga. Thank you for watching my video and also subscribe my channel. Don't forget to subscribe my channel. And click the bell button para lagi kayong naka-in sa aking mga susunod na videos. Ladies and gentlemen, mula po sa puso, I'm yours truly, Miss TDC Kia, nagsasabi, I love you. Oh, bye-bye!